Ayan isang mabagpalang araw mga idol, Luzon Bisayas at Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalaygaya. Ganoon din po ay binabati natin ng ating mga ka-business at mga ka-papi. mga uh, idol, bago po tayo magpatuloy sa reaction video ng itong ating gagawin, hiling ko sana sa inyo na sana po ay uh, pinutin natin ang subscribe button para po sa ka-business family, kay Papa Dins at ka-business official. Ganoon din po kay taong gala para updated kayo sa ating pong mga reaction video. Ang reaction video natin ay maring masabi ko mga idol, ito po ay paglilinaw. Doon po sa mga react doon po sa reaction video na ginawa natin sa ka-business. Paglilinaw kasi po uh, doon po sa ka mga comment section. Nakita natin na may mga comment na kailangan natin liwanagin. Pat, uh, mula po sa ating mga followers. Una po, mga idol, yung pong ating reaction video doon po sa mga kagwang, hindi po natin nais na kumbaga kundinahin ang mga kagwang sa kanilang action towards ka business. Ang atin lang po ay pagpapaalala at uh, kumbaga parang ano lang siya mga idol, parang paglilinaw upang masigit na maunawaan nila yung salitang pagkukulang gamitin natin ang salitang pagkukulang instead na pagkakamali. Kasi po, bakit pagkukulang? Malaki po kasi ang punto ng pagkukulang at pagkakamali. Ang pagkakamali ay paggawa ng isang bagay na hindi tama. Mali yun, di ba? Pero ang pagkukulang, ay eh ito po yung tilang parang nagkaroon lang sila ng kumpiyansa sa kanilang sarili na hindi nila inaasahan na mayroon palang damdamin na nasasaling. May sitwasyon na na hindi nila inaasahang nakakaapekto towards sa kanilang aksyon. Ito po yung pakahulugan ng pagkukulang kasi parang okay lang sa kanila yung kanilang ginawa. Pero doon po sa aksyon o doon po sa sitwasyon ng kabusiness ay malaki pong impact yan. Ngayon mo mga idol, isa po sa pinakamagandang gesture na kanilang ginawa ay yung acceptance dito po kasi sa kanilang usapin, sa vlog ni Kabisnes na nag-usap-usap sila, inayos, humanga ako, humanga ako sa acceptance na ginawa ni Entoy, ni Nika, ni Bay, at ni Junjun. Una po sa lahat mga idol, natanto nila yung pagkukulang nila. Well, sa mga ganitong bagay, hindi din natin masisisi kasi una, baguhan sila sa ganitong klasing larangan na kung saan mayroon na silang sariling channel at nakakatanggap sila ng sponsor. Maaaring sa kanilang kaisipan ay okay lang ito dahil kumbaga maliit lang sila eh kumpara sa kabusiness. Na-excite sila sa sitwasyon kaya hindi nila nakita yung sitwasyon na mayroon ng kunting nangyayari sa kabusiness family. Kaya ako sinasabing pagkukulang. Pero ang kagandahan dito, mga idol, itong kanilang acceptance, itong paghingi nila ng tawad at pagunawa sa kanilang nagawang pagkukulang. Sinika, umiyak siya, niyakap niya si Mrs. Kabisnes. Si Intoy, niyakap niya si Mr. Kabisnes. Humingi sila ng paumanhin, humingi sila ng tawad sa kanilang pagkukulang. Nakita natin sa kanilang mga vlog, pinaliwanag nila itong mga lapses na kanilang nagawa. Ito ay isa sa pinakamagandang gesture. Ang sa akin lang, kaya natin ginawa ng part 2 na reaksyon nito. Kasi doon po sa ating pong comment section, may mga comment po na masyadong nagiging radical ang ating uh, kumbaga pag-uunawa sa sitwasyon. May mga punto pa na, ah, mabuti nga lang, nag-unsub ako. Ay, hindi na ako. Si ano na lang ang tutulungan ko. Ayaw ko na sa nito kasi yumayabang sila. So kung titingnan natin, maaaring it is because na ano lang na sila eh, na-excite sila sa sitwasyon na, oh, ito pala. Kasi dumerita ang mga sponsor sa na kanila. Nakatanggap sila ng maraming pera. Pero ito po mga idol ay hindi naman rason para masyado natin kundinahin sila na ganito. Kasi alam naman natin na from the beginning ay hindi naman sila gano'n. Nangyari nga lang ito dahil lang karon sila ng YouTube channel, dahil lang karon sila ng sponsor. Kaya sinasabi ko, hindi ito pagkakamali kundi pagkukulang. Isang pagkukulang na nagawa naman po'ng pagtahi-tahiin, pagtagpit-tagpitin at ayusin. Dito humanga ako sa liderato, leadership ni Mr. Kabisnes. Bakit sa kabila ng lahat na siya ang number one na naaapektuhan, malumanay pa rin yung pinauna, pinaunawa kila Intoy, kay Nika, kay Junjun at kay Bay. Tinanong nga sila eh, kung uuwi pa raw, pero at least nakita natin yung humility. Nakita natin yung yung pagiging humble kasi nakukundi na yumayabang na, na sila kasi ganito. Pero dito sa part na ito, sa video ito mga idol ng paglilinaw, Nakita natin yung pagiging humble nila. Nakita natin yung pagiging tutuong kagwang nila. Ang pinakamaganda dito, yung kanilang acceptance doon sa pagkakamali kasi gumawa sila ng uh, mga paliwanag sa kanilang mga kanya-kanyang channel. Humingi sila ng pagpapatawad. So napakaganda 'yan. Doon sa punto, parang ano siya mga idol. Nagtanong si Intoy, sabi ni Intoy, hindi mo na ba kami tutulungan? Uh, ka-business. Ang sabi ni Mrs. Ka-business, yung pong proseso ng pag-aaral ay tapos na. Kumbaga, na-impart na sa kanila yung mga knowledge. Itinuro na sa kanila yung lahat ng bagay. Yung bang parang kumbaga sa ano ay nilagyan na ng mga balahibo kailangan na nilang kumampay. Kailangan nilang gumawa ng sarili nilang hakbang. Pero wag to the point na magkaroon sila ng pagkukulang na makakaligtaan at makakalimutan nila itong mother chapter, itong tahanan na pinagmula nila, itong kabusiness family. So ibig sabihin, pwede silang gumawa ng hakbang, pwede silang gumawa ng desisyon, pwede silang gumawa ng, uh, ng kanilang mga nais gawin as long na hindi nila dapat kalimutan ang kabisnes. Lahat ng kanilang gawin is lagi nilang ikokonsidera ang kabisnes. Yun ang pinakamaganda eh. Naibigay na sa kanila ang lahat ng mga kailangan, skill, knowledge. So kailangan na nila ng tinatawag na execution. Along the way, habang ginagawa nila itong tinatawag na execution, dahil na, naibigay na sila ng knowledge, pagsasabuhay ng kailangan nila. Dito, ang ang papel ni Mr. Kabusiness at Mrs. Kabusiness is i-guide sila. I-guide sila kasi hindi naman magiging perpekto ang kanilang maaring paggagawa no pagsasabuhay nitong knowledge na bitbit -bit nila dito nga lang sa unahan sa una pa lang eh, nagkaroon na ng kumbagay eh, hindi pagkakaunawaan dahil sa pagkukulang di ho ba so napakagandang ano dito na hindi mawawala ang guidance ni Mr. Kabisnas. Parang ano na siya eh. Ito na intoy. Kainin mo itong pagkain na ito. And therefore, kapag nalaman mo kung ano ang lasa, bahala ka magluto ng ganitong klaseng putay. Parang ganun. Parang ganun kasimple mga idol. Hindi naman sa pababayaan na sila doon sa ano ni intoy. No? So, believe ako. Believe ako una sa liderato ni Kabisnas. Pangalawa, believe ako sa active acceptance ng mga kagwang doon sa kanilang pagkukulang. So, para sa akin mga idol, wag natin kundinahin sila. Tayo mga viewers, bilang viewers, ang papel po natin ay iparamdam sa kanila na obstika. Mayroon tayong mga pagkukulang na nagagawa dito. medyo may mali dito. Ipaunawa, ipaintindi ang pagkukulang na yan. Pero hindi to the point na mag-aansab tayo, hindi na natin panunuorin sila. Hindi po, kasi tayo bilang manunood ang kanilang pangalawang pamilya. Naiintindihan natin na baguhan sila sa sistemang ito dahil nagkaroon sila ng bagong YouTube channel, maaaring mamali, umalihis ang kanilang lalakbayin. Kailangan natin i-guide sila. At ang sistema, na ginawa natin ay isang pagtatama, isang pagkagayad sa kanila. Ang sistema na ginawa ni Mr. Kabusiness ay isang malalim na pagpapaunawa doon sa pagkukulang ng kanilang ginawa. Again, mga idol, mga kapatid, huwag natin kundinahin ang ating mga kagwa. Dahil nakita natin sa part na ito ng video ni Mr. Kabusiness ang acceptance ng kanilang pagkukulang at nakita natin ang totoong kulay ng kagwang at pinatunayan nila hanggang sa dulo nandyan parin sila ako po mga idol ako po si Taong Galat sana po pakisuportahan po natin ka-Business Official ka-Business Family Papa Dins at syempre isama natin mga idol ang tatlong kagwang uh, si Buknoy ang channel ni Intoy at channel ni Vy isama po natin yan kagwang Vy kagwang Intoy kagwang Buknoy Official isama po natin yan at ang ating mga reactors na sila Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Katangay, uh, Kalingap Torak, Alminda Mix Vlog, at Mamplers Channel. Hanggang sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala. Again, ito po ay isang paglilinaw lamang at pagtatama. Sa muli, ako po'y humihingi sa inyo ng isang pangunawa na sana ay wag po natin kundinahin ang ating mga kagwa. Marahil nalito lang sila sa sitwasyon pero this time naging maganda ang bunga sapagkat naunawaan nila ang salita Ang Hanggang sa muli po mga idol. Sa so, mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness. Ayun, na ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Apo. Salamat po ng marami. God bless po.